Magandang araw po, Dark Shadow, at sa libo-libo ninyong tagapakinig. Ako nga po pala si Ellen. Lumaki ako sa masayang pamilya, pero pagkatapos ko ng kolehiyo, nagkanya-kanya na kami ng kapatid ko. Mag-isa akong naninirahan sa syudad. Naiwan ang kapatid ko sa probinsya, kasamang binuo ang kanyang pamilya. Hanggang isang araw, nakatanggap ako ng balitang halos ikadurog ng aking puso. Para maunawaan po ninyo, hayaan niyo pong isalaysay ko sa inyo ang lahat. Paging Dr. Santos, please proceed to the emergency room. Nurse, ako si Ellen. Kapatid ako ni Lena Alazar, yung sinugo dito dahil sa car accident. Kumusta siya? Pwede ko ba siyang makita? Kasalukuyan pa po silang inaagapan ng mga doctors and nurses, ma'am. Sila? May kasama siya sa nangyaring aksidente? Sino? Anak ko yata niya. Grabe po ang nangyari sa kanila. Unconscious po sila pareho nang dinala dito. Kayo pala ang pamilyang nandito ngayon. Nakilala namin ang pasyente base sa ID na nakuha sa sasakyan. Kaya ho namin kayo na-contact. Si Cathy? Oh, Diyos ko! Kalma lang ho kayo. Maupo muna kayo at hihintayin natin ang paglabas ng doktor. Ay, Diyos ko, huwag niyo pong pababayaan ang kapatid ko. Iligtas niyo po siya. Lena, hi. Nandito na ako. Kumusta ang pakiramdam mo? Ako to. Salamat at nagkamali ka na. Nurse, bakit walang ekspresyon ng kanyang mukha? Nakikilala niyo ba ako? Kausapin niyo na lang po ang doktor, ma'am. Pero kadalasan po, pagkatapos ng malalim na trahedya, nagkakaroon po ng trauma ang pasyente. Kausapin niyo lang po ang pasyente. Magpagaling ka, Lena, ha? Hindi kita iiwan. Aalagaan kita. Hanggang makapagsimula kang muli. Cathy. Lena, ang anak mo. Cathy, gusto ko makita ang anak ko. Cathy! Tatawagin ko po ang doktor. Cathy! Diyos ko. Home sweet home! Nagustuhan mo ba ang bagong design ng bahay? Of course you love it! Pinili ko lahat ng paborito mong kulay. Mula sa kortina, sala seat covers, hanggang sa bedsheet. Halika, tingnan mo ang kwarto mo. Nakakapanibago. What do you mean? Dahil ba mas maaliwalas ngayon ang bahay mo kaysa dati? Una ko ngang pagpasok dito. Para akong pumasok sa kuweba, ang dilim tapos ang gulo. Pero okay lang yun. Past na yun, Lena. Ang mahalaga, buhay ka at... Kasi anak, halika. Nagustuhan mo bang bagong ayos ng bahay natin? Yes, mama. Nagustuhan ko rin. Ellen, salamat ha. Nandito ka para sa amin ng anak ko. Tingnan natin ang kusina. Parang gusto ko magluto. Oh, Lena, ako na ang gagawa nun. Kailangan siguro magpahinga ka muna. Gusto mo bang kumain, anak? Nagugutom ka na ba? Gusto mo ipagluto kita? Talaga po? Sige po, Mama. Lena, alika na. Doon muna tayo sa silid mo. Gusto ni Cathy na ipagluto ko siya. Ako nang bahala, Ellen. Relax ka lang, okay? Ipagluluto ko kayo ng masarap. Halika na, anak. Samahan mo si Mama.
Mama! Nandito po ako! Saan ka ba galing? Kanina pa kita hinahanap. Nandito ka lang pala. Galing na ako dito kanina, hindi kita nakita. I'm sorry, Mama. Anak, huwag kang basta aalis ha. Huwag mong iiwan si Mama. Kapag hinahanap niyo ako, makikita mo po ako. Anak, hindi ko alam ang gagawin ko kapag nawala ka sa akin. Mama? Anak ko, ano oras na ba? Malilate ka na sa school. Magbihis ka na. Hurry up. Lina? Hi, Ellen. Ay, sobrang nakakapagod. Oh, may bisita ka. Hi, Lena. Anong ginagawa mo dito? Bakit mo siya pinapasok? Ayaw ko na siya makita pa. Nandito ako. Para pag-usapan ang nangyari sa atin. Sa atin ang anak ko. Ang kapal ng mukha mo! Pagkatapos mo kaming talikuran ng anak ko, ngayon babalik ka? Para ano ha? Para gawin uli ang ginawa mo? Get out! Lena, kailangan mo ng kausap. Kailangan mo ng tulong. Saan? Mukha ba akong nangangailangan ng tulong? I'm happy. I'm happy with my daughter. Kasalanan ko ang nangyari. Hindi ko kayo dapat iniwan. Lena, kung kailangan manatili ako sa tabi mo, oras-oras, araw-araw, ay gagawin ko. You're right. Kasalanan mong lahat. Kaya hindi ka na makakabalik pa. Hindi na kita kailangan. Anak ko lang ang kailangan ko. Anak ko lang. Kathy? Kathy? Sandali! Nakita niyo bang anak ko? Ano hong pangalan? Kathy Alazar. Sa classroom na ito siya pumapasok. Maputi siya, mahaba at medyo kulot ang kanyang buhok. Pasensya na ho. Hindi ko po siya kilala. Nasaan ang anak ko? Hello? Lena, nasaan ka? Umalis ka nang hindi mo lang nagsabi. Nandito ako sa school ni Kathy. Susunduin ko siya. Pero wala siya dito, Ellen. Lena, hintayin mo ako dyan. Pupuntahan kita. Imposibleng umuwi siyang mag-isa. Ilang minuto lang akong nahuli sa eksaktong oras ng uwian nila eh. Lumabas na siya ng classroom. Ellen, tulungan mo ako. Calm down. Of course, pupunta ako dyan, okay? Huwag kang mag-hysterical. Papunta na ako! Ginalugod din natin ang buong school. Lahat ng classroom pinuntahan natin, pero wala din si Kathy. Nawawala ang anak ko. Ellen, kailangan natin itong i-report sa mga polis. Gagawin ko na yon. Relax. Relax? Paano ako makakapag-relax? Ay, nawawala nga ang alak ko. Lena, pagod ka lang. Alam mo bang paglabas na paglabas mo pa lang ng ospital? Hindi ka na mapakali. Paano ka makaka-recover niyan? Ano bang pinagsasabi mo? Hindi yan ang importante ngayon. Ang gusto ko makita ang alak ko. Lena! How can you just relax, Ellen? Pamangkin mong nawawala dito! Ellen, anong nangyari? Ikaw! Saan mong dinala ang anak ko, ha? Lena! Ayaw mo talaga makinig sa akin, ano? Ngayon, pati ang anak ko, kinuha mo? Wala kang karapatang ilayo sa akin ng anak ko! Ibalik mo sa akin ang anak ko! Tama na, Lena! Kapag hindi mo inilabas ang anak ko, ipapakulong kita! Tandaan mo yan!
Kathy! Kathy, anak ko! Nandito ka na! Akala ko hindi ka na babalik sa akin! Anak! Huwag na po kayong umiyak, Mama! Akala ko mas gusto mong sumama sa papa mo. Anak, di ba? Di ba iniwan niya tayo? Ipinagpalit niya tayo sa iba. Tayo lang dalawang naiwan. Alam ko po yun, Mama. Kung ganon, bakit ka sumama sa kanya? Iniwan mo ko, Kathy! I'm sorry, Mama. I'm sorry to anak. I'm so sorry. Lena, tama na. Huwag mong pahirapan ang sarili mo. Tulungan mo ko, Ellen. Huwag mo kong iwan. Ayoko mag-isa. Natatakot ako. Hindi ko gagawin yun sa'yo. Kaya nga ako nandito para samahan ka. Pero sana... Kathy! Nasaan si Kathy? Nasaan ka na naman ba, Kathy? Anak! Nakikiusap ako, Eric. Huwag mong sukuan ang kapatid ko. Hindi ko na alam ang gagawin ko, Ellen. Hindi mangyayari ang lahat ng ito kung... Alam ko. I'm sorry. Hindi ako nakipagkita sa iyo para isumbat ang nangyari sa inyo ni Lena. Pero nakita mo ang kanyang kondisyon. Bakit ako, Ellen? Mali ang taong nilapitan mo. Oo, mahal ko pa rin si Lena. Gusto kong magkaayos uli kami, kahit alam kong huli na. Pero sa ginagawa ko, hindi yun nakatulong sa kanya. Lalo lang nabuhay ang galit niya. Wala akong ibang malalapitan na pwedeng makatulong sa kapatid ko. Pwedeng ikaw ang gumawa nun. Ang sabi ng doktor, huwag daw siyang biglain. Pero lumalala na ang kanyang kondisyon. Yun na nga ang kinakatakot ko, Eric. Baka tuluyang mag-breakdown ng kapatid ko. Baka kung anong gawin niya. Hindi niya matatanggap ang nangyari hanggat hindi niya ako mapapatawad at ang kanyang sarili. Gagawa ko ng paraan para kausapin kanya. Kung kinakailangang sabayan ko siya, gagawin ko. Ellen, samantalahin mo yun. Para malaman na ni Lena ang totoo, yun ang kailangan niya para makapagsimula siyang muli. Lena, anong sinisilip mo dyan? Halika na, nakahanda ng pagkain sa mesa. Hintayin natin si Kathy. Bakit kasing tagal dumating ang school bus? Baka naman nasiraan. Ano? Hindi maaari, anong oras na? Baka gutom ng anak ko, susunduin ko siya. Lena? Kukunin ko lang ang susi. O baka naman na traffic lang. Besides, hindi lang naman si Kathy ang sakay ng bus, di ba? Ano ba? Kinakabahan na ako, Ellen. Paano kung sinundo na naman ni Eric ang bata sa school? Paano kung... Lena, mas mabuti nga yun. Para maging maayos ang relasyon ng mag-ama. No. Hindi ako papayag, Ellen. Wala kang alam sa pinagdaanan namin ng anak ko. Nung panahong iniwan niya kami. Hindi mo alam kung anumang ginawa ko para lang bumalik siya sa amin. Tapos ngayon, babalik siya. Okay. Hindi ko alam. Pero naiintindihan kita, Lena. Kakampi mo ako, okay? Tama na. Si Kathy! Darating yun. At pagdating niya mamaya, at tapos na tayong kumain, eh di kakain uli tayo. Sasabayan natin si Kathy, di ba? Gutom na nga rin ako eh. Let's eat. Hello? Ellen, may nangyari ba? Bakit ka tumawag? Inalingat lang ako sandali
Saan siya pupunta? Pupunta siya dyan sa'yo, Eric. Ha? Hinahanap niya si Cathy. Hindi siya mapakali dito sa bahay. Nabanggit kita sa kanya kaya malakas ang kutob ko na ikaw ang pupuntahan niya. Kung ganoon, hihintayin ko siya. Papunta na rin ako dyan, Eric. Tulungan mo ang kapatid ko. Oo. Oo, Ellen. Gagawin ko. Wala dito si Cathy. Huwag kang sinungaling! Ikaw lang nakakaalam kung nasaan anak natin, Lena. God knows na alam mo kung nasaan si Cathy. Ang paghatid mo sa kanya sa school. Kinakausap mo siya bago matulog. Bakit mo siya hinahanap kayong nasa tabi mo lang siya? Ha? Bakit? Tumigil ka! Dahil hindi totoong nasa tabi mo siya, Lena. Alam mo kung nasaan ang anak natin. Siya. Wala na si Cathy! Tinatago mo siya sa akin! Tanggapin mo na, Lena. Hindi! Wala na ang anak natin! Mama! Mama! Mama, please stop! Baka pumaaksidente tayo! Mama! Don't tell me to stop! I know how to drive. Pero mama, lasing ka. Lagi nilang kayong lasing. Alam kong ginagawa ko. Ayusin mo yung seatbelt mo. Mama, please stop the car. Mama, mama, please stop the car. Ang bilis po ng pagdadrive nyo. Ano ba? Pati ba naman ikaw, Cathy? Katulad ka ng papa mo? Walang tiwala sa akin? Hindi mo na rin ako malano. At balang araw, iiwanan mo rin ako. Hindi ko po yan gagawin, Mama. Hindi ko po kayo iiwan. Hindi po ako katulad ni Papa. Sa inyo lang po ako sasama, Mama. Dahil mas love ko po kayo kaysa kay Papa. Alam ko. Alam ko. Sorry, anak. May pinagdadaanan lang si Mama. Huwag ka nang umiyak. Tana, hindi na ako iino. Hindi na ako iinom, okay? Promise. Stop niyo na po ang car, Mama. Yuki. Oh. Mama! Hindi! Mama! Anak! Dalawa kayong isinugod sa ospital. Ikaw lang ang nakaligtas. Si Cathy, hindi na siya umabot. Patay na siya. Ang sabi ng doktor, grabing trauma ang nangyari sa'yo. Pwedeng wala kang matandaan sa lahat ng nangyari bago nangyari ang aksidente. Pero kung mayroon man, nasa state of denial ka. Nakilala mo ko. Masaya ako dahil ibig sabihin nun ligtas ka. Pero dapat pala, mas pinili ko na wag mo na lang ako makilala kaysang makita ka na nagsasalita, tumatawa sa taong hindi mo naman nakikita. Hindi ako baliw. Sinasabi niyo lang yan dahil gusto niyong mas isipin ko at unahin kong aking sarili bago sa anak ko. Buhay ang anak ko! Buhay si Cathy! Thank you.
Mama. Kathy. Kathy, anak. Gusto ko na pong magpahinga, Mama. Kathy. Alam ko pong pagod na kayo. Wish ko po, matahimik na kayo, Mama. Anak ko. I'm sorry, Mama. I'm so sorry to anak. Hindi ako naging perfectong mama sa'yo. Mahal na mahal kita, anak ko. Mahal na mahal ko din po kaya, Mama. Ayoko pong makitang nahihirapan kayo. Ayoko din po kayong umiyak. Ang sakit, anak. Ang sakit-sakit. Sabi niyo po sa akin lagi, mawawala din ang lahat ng sakit kapag nag-pray tayo kay Papa Jesus. Anak. Ipag-pray ko po kayo, Mama. Gagaling po ang sakit na nararamdaman niyo. Magiging okay po kayo, Mama. Iiwan mo na si Mama, anak. Hindi ko po kayo iiwan, Mama. Lagi po akong nasa tabi niyo. Salamat. Salamat, anak ko. Magpapahinga na po ako, Mama. Oh, anak. Magpahinga ka na. And please pray for me. Mahal na mahal ko po kayo, Mama. Anak ko. Tawag sa akin ng doktor kanina. Hindi ka na raw sumusunod sa schedule ng check-up mo. Ayoko nang uminom ng gamot. Hindi na rin ako makikipagkita sa doktor ko. Lena, nandito ako para tulungan ka. Pero ang tanging maitutulong ko lang sa'yo ay alagaan at samahan ka. Ikaw pa rin ang higit na makakatulong sa sarili mo. Alam ko, Ellen. Huwag mong isipin na baliwala ang mga ginagawa mo para sa akin. Sobra ako nagpapasalamat. Lena, I want my sisters back. Sabik na ako makitang gumaling ka. May isang bagay lang ako na gustong gawin. Ha? Ano? Dalhin mo ako sa kanya. Lena... Lagi siyang hinahanap mo. Ayan siya. Ang hirap tanggapin, Ellen. Pero mas mahirap ang mabuhay sa denial. Lalo ko lang pinahihirapan ang anak ko. Mahal ko siya. Kaya kailangan ko na siyang bitiwan. Walang sugat na hindi naghihilom sa tamang panahon. Anak, alam kong naririnig mo ako. Bukas ng isip ni Mama. Hindi na kita hanapin. Dahil alam ko na kung saang lugar kita pupuntahan. Pangahawakan ko ang sinabi mo. Ipag-pray mo ako, ha? Sana balang araw, mapatawad kong aking sarili. Alang-alang sa'yo, anak. Magiging mabuting tao ako.
balang araw. Ang iyong kasaysayan ay ginawa ng script ni Tintin Espinosa. Ginampanan ni na Malin Pisiko, Neri Agtuka, at Ino Alcala. Audio Editor, Munalin. Video Editor, Al Gilas. Naglapat ang musika at angkop na tunog, Kenji Buntaya. Sa direksyon ni S.A.L. Shoutout time. Magbabasa tayo ng ilang mga shoutout nyo po sa ating mga latest upload. Shoutout po kay Your Name, Lay Mendoza, Caroline Baez, Babylin M. Ababaw, Laikali, Z. Garm, Lauriego. Always listening po from Riyadh. Sobrang galing niyo po mag-narrate. Maraming salamat po sa inyong mama. God bless po and more power sa inyong channel. Pa-shoutout naman po Margie Go from Riyadh, Saudi Arabia. Shoutout po sa ating mga kaibigang OFW. Shoutout din kay Maria Teresa Galingmayo, Jeb Sanchez, Kuya Rumel, JR, Maria Cecilia Aquin, Leslie, all the way from Muscat, Oman, Belen Malbas, Myla Dumalag, Elizabeth Dakels, Neri Agtuka, Rosemary Gabriel, Harvey Bolo, Michelle Carpio, Leslie Yarpa, Oragon Horror Stories, Born Loner, Mary Jane Paho, Iris Tuason, Mary Jane Paho, User F8Q, Parsar Valle, Amrose Strong OFW, Stella Gasco, Merly Patalia, Tess Watanabe, Ike Floor, Richelle Masarap, Banga Kwentong Kababalaghan, Elizabeth Dakels, Adonica Sopra, Rachelina Julia Hanchley, Mary Jane Pahano, Miss Elena. Maraming salamat po. Abangan niyo po ang susunod naming shoutout.